Ano, anim po kami magkakasama. Meron ako po galing dito po sa mama ko. Tapos na tayo sa ibang customers, guys. Hello. Oy, bukas na rin pala tong tapat natin. Kalahati lang yung Coke. Sika, Ma'am Beauty, yung ano mo, plastic. Hindi na eh. Wala akong pambayad. Wala akong pambayad. Ano eh, Ma'am Venus eh. Yung sales mo kahapon, di ano, mag-save ka. Kala ko, mula na dito. Ganun lang business natin. Wala na doon eh. Wala na doon. Huwag mo i-remit lahat, Ma'am Beauty. Para sabi mo kay Bishop, may mapaikot tayo, Bishop. Sabi mo kay classmate, Ito na lang ang iikot. Ikot ka na lang? Ito na lang. Ikot. Ikot ka, may kita. May kita pa. Tapos, basyo. Hindi natin ang basyo. Basyo. Pag sinabing basyo, yung walang laman. Itong basyo. Anong tawag dito, ang Beauty? Wala laman, basyo, di ba? Basyo. Basyo yun. Basyo ng bote. Basyo ng bote. Absent si Bishop ah. Nasaan? Wala naman sasakyan. 150. 125. Oh? 275, Ma'am Venus. Ah? 275. Nani na? Ngayon na, wala akong pambayad. Talyo! Wala talaga. Alam mo na mga Pinaray ko ni Payara ma? 275. Nani na kung kurang. Alam mo, Ma'am Beauty, kumukuha lang ako sa wholesaler na ano. Tapos, pag bumalik ako, walang pambayad, kawawa. Kakaya. Ngayon, bango ni Ma'am Venus. Thank you. Bali-bali kaus mo. Bali-bali, maganda. True. Bakit hindi naman ako pupuntang palengke? Ikuha kita.